Station. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 nakabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na sa balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulopyo o dasayan kabuwasan. Makterion lingkor at Magti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tanya technical control si Engineer Dennis Palaganas. Agaw natan na Martes. Pizza 29 at bulan na Hulyo 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Lakin ng sarili inatay jad patambalan. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Motorsiklo at tubakyar lapod bulos yaso. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Laki na walaan na kasong panagtakaw, siningkat na otoridad. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Pasahero asugat-sugatan at aksidente. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Managkumpuni na manok, inaresto lapod Cebu. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Jad balitad nasyonal, opisyal tan empleyado ng gobyerno, Yanan Kamal at Pondoy Plada Control, nepag yung baing onong adakinan Presidente Marcos. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Noaga natumbok sa plano ng gobyerno at panukalan na General Appropriation Act ipawil ng Presidente Kamara. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. 20 pesos siya kada kilo ya blas pamiskagan at interon bansan Pilipinas unong at Presidente. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Baste sa kaya managbuli tan antakot
palapag ng General Torre. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabuasan, tanatan wadyaray detalye at balita lokal. Akawat na tawag at telepono so Police Orbistondo na napo at kinan Barangay Kapitan Christopher Valio na Barangay Pasibi West. Lapod sa may manager na EGG City Farm. Yan ang rumog Pasibi West sa Orbistondo, Pangasinan. So kimaraw na tulong at opisyalis na barangay at akton na pakakumpiska na illegal ya droga at poultry boy. Diyan panrespondi na pulis, duwaran hetzel da transparent plastic sa siya. Yan ang karga na siya busa samsam at na security guard. Dabitlan na managkumpuni na manok. In turnover ng Jumari Mendoza Rosal tan si Jan Luansing Arabia. So, na-arreston suspect, kinabat at ngaranton James Samson na street level individual, 20 anyos. Diyan ginawa ng investigasyon na pulis sa kabatan niya sa may suspect sa Pimuay at farm na si Joe Marie ya security guard so aka imato na ya sa may suspect so wali kakatungtungan ton laki. Lapod satan na kinumpronta sa bitlan na suspect ng si Katuloy mo objad gate na farm. Kinapkapan na guard sa bitlan suspect. Tanal mo sa duwaran plastic sasi. Yan ang karga na Cebu. Mambulat na 0.2 gramo. Manbili na 1,360 piso. Kanyan si Katuloy na resto tan na impalima ada saraya ng responding police. Saray recovery ebidensya so wala na atestiguan na saray barangay official sa may nareston suspect sinawit jada Rural Health Unit pinapasilong at medical examination antes empiso kag karsel kaso nin sungay na Republic Act 9165 so yung saga pagkorte laban at abitlan na suspect. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Non-respondiray kabiyangan na lawak pulis at agawan accidented oras na alas 6 na kabusan. Yagawa dya Provincial Road, Barangay Bailigi, Bali na lawak Pangasinan. Sa may involved luluganan na Isuzu Cruise van mamanihoan ng Joseph Salty Montiel, 40 anyos, na Taikin Liw Laguna. Tansa may pasahero to na kinabatig nga ranton na Rixa Bulyag Galati. 30 anyos, si Katoya kagamor na sugat, yada nandurang party na laman. Yatampol yung batik na sa rin ng responde na Rural Health Unit. Yung batik dya sa biktima dyan Ordanita City Emergency Hospital. Yung ginawa investigasyon ng pulis lawak, akabatan niya ligan na yaman mamaniho na sa driver. Mamarap dyan bali ng Manawag Pangasinan na si Katoy Mantuglop. Singigan na sa may impakabangga yaluluganan at konkretong poste na kuryente. Aga sugatan so driver bang balat sa may kaibato na akalugan so grabin sugatan. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Kaplusan niya akapiso ka jada kulungan so 35 anyos iyalaki yasiningkat na saritaklay na ulay at kason panagtakaw. Sa may suspect so kinabat ngaranton na Afrem Tambudok Fernandez. Si Katoy naresto na taklay no ulay Jad Sitio Tambungan Barangay Talugtog Bali na Pusurubi Pangasinan. Basi duwaran to baray simpaksib mala na korte makalanor da kasong panagtakaw yung walay pizza to na Hulyo 16, 2025 yung walad silong na criminal case number 31140
Tan si katoy ingangga na korte mampiyansa kantidad na 60,000 pesos. Sa may suspect sa wala dalima na Posorobio Police for documentation and proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Inatay lega niya tatambalan sa 38 anyos yabi kaya rin na si kare na aksidente at oras na 1:30 na palbangon. Yagawa jad National Road na barangay Maninding, Bali na Santa Barbara, Pangasinan. Sa re-involve luluganan, Black Skygo Tricycle o garong, angga po'y plaka, mamanehoan na minor de edad, angga po'y salungton na reflectorized vase, tanangga po'y driver's license, kay bato nakalugan na edbeneg, nasa tay garong, sumanangaran na Lorna Salazar Aquino, 38 anyos. Diyan ginawa ng investigasyon na Pulis Santa Barbara sa may tricycle o garong sumamarap dyan is direction na walay motorsiklon simulpot singaga na aksidente. Alos kontrol na driver sumunibila aming pigapigan timulak. Yan ang resulta na impaka patak na backride na garong. Akagamor na sugata sa biktima tantampol si katoy imbatik nasaren ng responden na LDRRMO na Santa Barbara tanimbatik jad Region 1 Medical Center Annex sa Dagupan City. Legan niya sa may minor de edad driver na garong sa kagamor matlabat na minor injuries sa Lornas Aquino. So inatay legan niya tatambalan at patambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Ato bakyar karsada sa motorsiklo Makanor at Bulosiaso. Agawa sa aksidente at oras na alas 10 na Kabuasan. Jad Provincial Road na Barangay Makayog, Bali na San Jacinto, Pangasinan. Sa may Black Honda Click 125 motorcycle, yamamanihoan na biktiman si Michael Valila Soriano, 26 anyos, ang gapoy lisensya, tanang gapoy salungton helmet. So umbabatik David lang lugar, nang biglan na bimultang sa aso, singaga na sa may impakatabakyar na biktima. Akagamura sugat sa biktima dyan nandurang parte naman, tan si katoy imbatik nasaren ang responden na pulis dyan Mapandan Community Hospital. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Aglanay Salvaso Bilay na 35 anyos siya laki kaya rin na aksidente oras na alas 8 na labi. Yagawa jad Irrigation Road na Barangay Zone 4, Barangay Lilimaan, Manawag, Pangasinan. Sa may biktiman si Jeffrey Rebilla Viduya. So manmamaliho na green Yamaha XSR na aksidente. Diyan ginawa ng investigasyon na pulis sa may biktima so mamarap jada is direction ng biglaton na naikbanan sumunubila na motorsiklo tansaya so bimangga jada poste na street lights. Sa may biktima so kagamor na sugat jad ulo tan natampol yung batik jad Manawag Community Hospital, Bali na Manawag. Bangbalat si 14 indeclaran dead on arrival at abitlan na hospital lapod biskeg na impakabasig na ulo na abitlan biktima. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringalan na rin katibukilan niya balitad lokal. Antes tayo nung dapagadas sa balitad nasyonal. Wadyan nire pigaram pa imano. Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East,
Taguban City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan, Pangasinan. Maabig ya kabwasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig ya kabwasan, Pangasinan. Oras po natin alas 6:19 na po ng umaga. 6:19. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Nagbanta si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ibabalik ang anumang panukala sa ilalim ng General Appropriations Bill na hindi naka-align sa National Expenditure Program para sa 2026 National Budget. Sa ikaapat na State of the Nation Address o SONA ng Pangulo sa Batasan Complex, sinabi niya na para sa 2026 National Budget ay ibabalik niya ang anumang congressional insertions na hindi alinsunod sa plano ng gobyerno. Banta ni Marcos, gagawin niya ito kahit mauwi pa sa reenacted ang budget. Ayon sa Pangulo, hindi niya aaprubahan kahit anong budget na hindi alinsunod sa plano ng gobyerno. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, mga magnanakaw sa flood control, mahiya naman kayo. Ito ang matigas na banat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga opisyal at kawani ng gobyerno na nagnakaw ng pondo ng flood control projects. Ayon sa Pangulo sa kanyang pag-inspeksyon sa naging epekto ng habagat, mga bagyong Krising, Dante at Emong, ay kitang-kita niya na maraming proyekto sa flood control ay palpak at gumuho habang ang iba naman ay guni-guni lang. Ayon kay Pangulong Marcos, huwag nang magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakarakit sa mga proyekto tulad ng kickback, initiative, errata, SOP o for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabuatan para sa kunin ang pondo ng bayan, nakawin ang kinabukasan ng mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Iginit naman ng Pangulo na hindi na ito mauulit pa dahil agad na magsusumite sa kanya ang DPWH o Department of Public Works and Highways ng listahan ng mga flood control projects kada rehiyon na sinimulan na o nakumpleto na sa nakalipas na 3 taon. Ipinagutos ni Pangulong Marcos sa regional project na monitoring committee ang pag-examine ng listahan ng mga proyekto at magbibigay din ng report sa mga hindi natuloy o natapos na proyekto at maging ng mga aligasyon ng ghost projects. Ipapapublish na rin ang mga listahan at isa sa publiko para masaksihan ang mga proyektong ito at malayang masuri ang listahan at magbahagi ng kanilang nilalaman para makatulong sa investigasyon. Kasabay nito, magkakaroon din ng audit o audit performance review kaugnay sa mga proyekto para masuri at masiguro kung paano ginastos ang pera rito. Siniguro naman ni Pangulong Marcos na sa mga susunod na buwan ay makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon maging ang mga kasabwat na mga kontratista sa bansa para malaman ng taong bayan ang buong katotohanan at kailangan may managot na naging pinsala at katiwalian.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, itinangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang SONA na palalawakin ang 20 pesos rice program sa buong bansa. Ayon kay Pangulong Marcos, naglaan ang gobyerno ng 113 billion pesos para palawakin ang programa, kaya malapit nang mabili ang bigas sa halagang 20 pesos kada kilo sa mga kadiwa store sa buong bansa. Sinabi rin ni Marcos ng 20 pesos kada kilo ng bigas na programa ay inilunsad sa mga lalawigan tulad ng Pangasinan, Cavite, Occidental Mindoro, Cebu, Bacolod, Guimaras, Siquijor at Davao del Sur. Dahil anya sa inilaang pondo ay mapapalakas ang programa ng Department of Agriculture sa pamamagitan ng daang-daang kadiwa stores at centers sa iba pang lokal na pamahalaan. Kasalukuyang nagbebenta ang gobyerno ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa ilang marginalized sectors, kabilang ang mga persons with disabilities, solo parents, four-piece beneficiaries at senior citizens. Ang 20 pesos kada kilo ng bigas ay isa sa ipinangako ni Marcos sa kanyang pinakaunang SONA. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa pinakahuling balitang nasyonal, tinawag na bully at duwag ni Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III si Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte bunsod ng pagtawag ng huli sa una na unggoy at hindi pagsipot sa kanilang charity boxing match nitong linggo sa Rizal Memorial Coliseum. Ayon kay Torre, ang pagbibitaw ng salita ni Duterte ay kawalan ng humanity, lalo pat galing sa isang local executives. Sinabi ni Torre na hindi na dapat pang aksehan ng oras at panahon si Duterte na hindi kayang harapin ang kanyang responsibilidad. Ayon kay Torre, ang hindi pagsipot ni Duterte sa kanilang laban ay indikasyon ng kanyang kaduwagan. Aniya, hindi lamang ito ang unang beses na tinakasan ni Duterte ang kanyang laban. Nabatid umano na sa halos 20 million cash at 5 million na mga donasyon ng pagkain at gamit ang nalikom para sa mga biktima ng Bagyong Krising at Habagat. Samantala, sinabi rin ni Torre na handa siyang sumailalim sa hair follicle drug test anumang oras bilang tugon sa hamon ni Duterte na magpa-drug test ang mga elected officials ng pamahalaan. Bilang isang pulis, anumang hamon sa kanya ay hindi niya tinatalikuran. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin, alas 6:26 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, pagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko at pagkatao ko dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan.
They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422, 075-540-7591, or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarap, Paborito! Tandyan Orbes Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Oras alas 6:31 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga issue sa umagang ito ng Martes, Petsa 29, Petsa 29 sa buwan ng Hulyo 2025. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Dennis Palaganas. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga hinaing, reklamo, mangyari po, tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931
o kaya sa Globe number 0927-974-2784. At saka yung personal ko 0946-503-6465. Ayan. Aha. Yung ating Facebook page, Aha. DWJE 88.1 FM pa rin, Radyo Pangasinan. At ating YouTube channel, yan. Ayan. Okay. Diyan nyo lamang ipadala ang inyong mga gustong ipadalang impormasyon at ating titignan. I-validate ang mga reklamo ninyo kung may batayan, may bigat para maiparating natin sa mga kinakaukulan. Ang bayan ng Kalasyaw, Pangasinan ay lubhang naapektuhan sa dumaang mga bagyo at habagat na nagmistulang karagatan ang bayan ng Kalasyaw dahil lubog sa baha ang 24 na barangays. Yan yung nakaraang araw. Pero nagsasubside naman na unti-unti na bumababa yung tubig. Yung Mangkop, unarap dito na bunlag, to San Carlos, Malabago, passable oo. As of yesterday. Pero ng daanan. Pero siyempre rarami wala suli nag-ira na kaabungan. May tubig pa. Kaya suspendido pa rin ang klase both public at private schools sa bayan ng Kalasyaw ngayong araw. Kasalukuyan nag-recover ang bayan ng Kalasyaw dahil sa naranasan na kalunos-lunos na pagbaha sa bayan ng Kalasyaw. Kaya ang mga opisyalis at kawani ng gobyerno ng lokal na pamahalaan sa pamuno ni Mayor Patrick Agustin Karamat ay patuloy na nagsasagawa ng relief operation sa iba't ibang mga barangays dahil ito ang kailang mandato na pangalagaan ang kapakanan ng bawat mamayan sa bayan ng Kalasyaw. Sa kuhanan na Mayor Patrick Lantiet, trabaho po namin yan. Ayan, kaya sila po ay talagang tuloy-tuloy araw at gabi sila po ay naghahatid ng mga relief goods sa mga apektadong mga residente. Tunghayang natin yung panayam ng Radyo Pangasinan kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw, Pangasinan. Well, magandang umaga po sa lahat po ng ating mga tagapakinig and of course sa mga minamahal kong Kalasyawenyos, magandang araw po sa inyong lahat. Yes, as of now, state of calamity pa rin po ang bayan ng Kalasyaw. There are several areas na lubog pa rin po sa baha kung kaya tayo po ay nagsuspindi ulit ng klase in all levels, both public and private. Bukas po, Martes, July 29, 2025. Kasalukuyan po ang bayan ng Kalasyaw is now recovering. Bagamat marami pa rin po tayong mga low-lying areas na may baha pa rin, pero slowly but surely we are already recovering. Well, trabaho po namin yan. So, alam nyo naman po yan, kasama po yan sa mandato po namin. Ang tignan po ang kapakanan po ng bawat Kalasyawenyos. Kung kaya siguro, maraming salamat po at nakikita po ninyo. Pero sinasabi po namin sa inyo na trabaho po namin po. Well, tapos naman na po ang panahon ng politika. Ngayon po ay oras naman po ng paglilingkod sa ating taong bayan. So, nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga public servants dito po sa bayan ng Kalasyaw dahil nakita ko po ang pagkakaisa po nila, lalong-lalo na po ngayong pagsapit po ng habagat at mga nagdaang na bagyo. Nakita po natin ang kanilang pagkalinga at pagmamahal po sa ating mga Kalasyawenyos. Yung mga box po is coming from the DSWD. Limited lang po ang binaba po sa ating lokal na pamahalaan ng bayan ng Kalasyaw. And kami naman po, yung mga boxes na po iyon, dinistribute po namin down to the barangays. If you were to ask our MSWDO, 100% ng total family, number of families sa mga affected barangays and 80% dun po sa mga high areas po natin or yung mga wala pong pagbaha. Bagamat kahit hindi po sila binaha, sila pa rin po ay apektado ng mga nagdaang bagyo at ang ating mga habagat.
sila pa rin ay apektado dahil hindi po sila makaalis o hindi po sila makadaan sa ating mga daanan. Kung kahit wala pong baha sa kanila, nagbibigay po tayo ng relief sa kanila. Yung affected barangays po, manggagaling po yun sa mga barangay officials natin na nagre-report from time to time sa ating, may tinatawag tayong DROMIC report, tama po ba? Yun po, yung data na po yun is coming from the barangays, binabato po sa ating lokal na pamahalaan through our MSWD, and doon po kami nagbabase kung paano po namin i-hatiin yung mga tulong na nakukuha po natin sa national agencies, sa ating mga private partnership, mga private citizens, and sa mga corporations po natin, mga corporate social responsibilities. Marami pong kumpanya na nagbibigay po ng mga tulong po nila. So doon po tayo nagbe-base. Hinahati po natin base sa dato po na pumapasok po dito sa lokal na pamahalaan. So, I believe naman po kung ikaw ay Pilipino talaga, nagmamahal talaga sa kapwa mo Pilipino, talagang maiintindihan mo naman na kailangan po natin mas unahin yung mga nangangailangan. Bagamat kailangan po natin tugunan lahat ng problema, lahat ng mamamayan, ay pinaprioritize po natin yung mga nangangailangan ngayon. But hindi ko po sinasabi na hindi po namin pinaprioritize yung mga hindi nangangailangan. Pinagsisilbihan po namin lahat ng mamamayan po sa bayan ng Kalasyaw. Inuuna lang po namin yung talagang lubog na lubog sa baha. May mga kababayan po tayo na nawalan po ng mga bahay, nasa evacuation center pa rin na hindi po nila alam kung saan po sila uuwi pagkatapos po ng baha. So itong mga to, hindi, little details, hindi po naman po alam ng karamihan, but there are certain things na we have to consider, di ba? Bago tayo mag-react, alamin po natin, ano ba kaya ang ginagawa nila? Siguro may inuuna silang mas nangangailangan ng tulong natin. Tulad nga gaya nga po ng sinasabi ko, marami pa po ang nasa evacuation center natin at marami pa rin po ang gumagamit ng mga barangay evacuation center. So lang po yung nag-evacuate on that day, sir? As of now, we have a total of 200 plus families nandito po sa ating local evacuation centers. Ang individuals po dyan is nag-cater po tayo ng 800 to 1,000 na tao. So ano po yung mga binibigay sa kanila na... Well, we provide hot meals. Lahat po dyan, kompleto. May hot meals po dyan. May mga activities po para sa mga bata. Nagbibigay rin po tayo ng activities para po sa mga matatanda. May free wifi din po tayo dyan. Meron din po tayong aircon na nagsisilbi na pampalubag loob sa ating mga nasalanta po ng pagbaha. Pati mga bata, sir, na-orient sila na maganda at parang may mga studies din na ginagawa habang sila ay nandyan. Well, patuloy din po ang ating MSWDO sa pamumuno po ni Madam Edith Gorospe. Siya po ay nag-iisip ng iba't ibang activities para po malibang po ang ating mga kababayan na nasalanta po ng pagbaha. Ang number one dyan is titingnan po natin kung ano po yung ating may improve sa ating bayan. For me, kaya po nang sabi nyo, unang buwan po ay parang binaptism of baha po tayo. For me, siguro it's an eye-opener for us. Alam po natin na marami pong kakulangan na kagamitan ng ating bayan ng Kalasyaw. Kailangan po natin pangalagahan at protektahan ang ating mga ilog, ang ating mga drainage systems. Siguro it's naging eye-opener ito sa lahat ng tao na talagang hindi tayo mananalo pag ang kalaban natin is kalikasan. Kung kaya't sana pangalagaan po natin at panatilihing malinis, maayos ang ating mga kalikasan. Sir, initial report po sa mga na-damage po na pananim, mga infra... Well, as we speak, siguro kanina nag-report po ang municipal agriculturist natin. And total damage, initial damage pa lang po sa ating mga crops sa ating mga farmers is 9 million. So, and patuloy po na tumataas po yung assessment ng mga damaged crops po natin dahil alam naman po natin ang bayan ng Kalasyaw is more of agricultural land. Sir, apektado ang agricultural ngayon. Paano yung mga produkto ngayon dito na puto? Sorry po. Yung produkto na puto kasi apektado yung agriculture. Yeah, meron pa naman po tayong may mga supply naman po na bigas. Hindi naman po tayo nagkakaroon ng shortage sa bigas. And ongoing pa rin po ang ating mga puto vendors and puto producers na nagbebenta po. Kahit po, dahil umupa naman na rin po ang baha sa population area, nakakapagbenta na rin po ang ating mga puto vendors and puto producers. Sir, recently nag-viral po yung post ng isang netizen dito sa bayan at
marami pong nakapula at pinuri po yung stab na ibinibigay niyo po dahil galing po sa buwis ng ating mga kababayan na to ng mga kung anong logo o pangalan po na galing sa politiko. Well, hindi na, unang-una sa lahat, maraming salamat sa mga pupuri dahil alam naman po natin na galing po talaga yan sa buwis ng lahat po ng mamamayan. Kasama po kayo, kasama po ako, nagbabayad din po tayo ng buwis. Ito po lahat na binibigay po ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Calasiao ay hindi po galing sa akin, galing po sa atin na mga mamamayan ng Calasiao. Sa lahat naman po ng mga pupuna, again, I know na we cannot please everyone, but we are here to serve everyone. But sabi ko nga ho, uunahin po natin yung mga mas nangangailangan, lalo lang po ngayon na may sakuna ng pagbaha. Of course, opo, sa lahat po ng mga tumulong, nag-alay po ng buhay upang maisalba ang buhay ng mga Calasiaoeños, lalong-lalo na po yung mga rescuers po natin. 4 na gabi po, walang tulog, 24/7 po sila nag-rescue, ang ating MDRRMO po, ang ating PDRRMO po, ang ating mga kaibigan coming from the Philippine National Police, Philippine Army, Philippine Coast Guard, Philippine Red Cross, sa lahat po ng mga Calasiaoeños na nag-inisyatibo upang mapagaan po or mas mapabilis po ang ating mga rescue operations. Ako po ay taus-pusong nagpapasalamat po sa inyo. Lalong-lalo na po sa ating mga donors, sa lahat po ng mga nag-i-sponsor po ng pagkain, sa lahat po ng ating mga evacuation center, sa mga nagbibigay po ng mga kumot, anything na makatulong po sa ating mga Calasiaoeños. Ako po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat. Yan po ang panayam kay Calasiao Mayor Patrick Agustin Karamat na ayon sa kanya ay talagang walang tulog ng ilang araw. Si Mayor Patrick. Ayan, kasi po. Nauuran. Nan umpisa tay habagat, dulap, Tuesday pa lang, hindi na pala sila umuwi. Doon sila sa munisipyo. Sa munisipyo ni sila natutulog at kagabi lamang po sila umuwi. Alam mo, dyan natin nakita yung pagkakaisa ng mga empleyado, mga kawani ng gobyerno, mga department heads na talagang tulong-tulong po sila. At sila ay umakto sa kasagsagan ng bagyo at kasagsagan ng baha sa bayan ng Calasiao para isalba ang buhay ng mga kababayan natin dyan sa Calasiao. Matindi yung naging rescue operation nila. Oo. Alam mo po. Dahil malalalim, malalaking truck ang ginamit at may mga bangka na rin. Oo, kasi nandyan yung mga tulong na galing sa PNP, galing sa BFP, galing sa PDRRMO, dyan sa LDRRMO ng Calasiao. Sila po ay talagang front responder, sila po yung talagang pumunta sa kasagsagan ng baha. Pero kung may mga matawag natin na front yung responder, itong mga barangay official sana, Sila yung nakakaalam ng data, yung mga data na binibigay sa MSWD at doon naman ang nagiging basihan para sa mga relief operation. Oo, kasi may mga hindi naman kasi naipaliwanag ni Mayor Patrick, hindi naman basta-basta na may dala silang relief. Oo. Tapos pupunta sa barangay. Ang ginawa niya kasi, pinauna niya nang ipinimigay yung mga tickets. Para sa mas mabilis at mas organized na distribution. Yun lang naman ang niya dyan punto niya dyan yung mabilis. Yung ticket, pinipray yan ng, inahanda yan ng barangay secretary. At sila po yung nagbigay sa Municipal Social Welfare. Ayun yung pangalan, yung mga affected families. Kung sino yung mga affected families. At napakaganda yung nila. Dahil yung staff nga napuna ng mga kababayan natin, mga netizen na talagang walang pangalan ng sino mang mga opisyal o halal na opisyal ang nandoon taxpayers Dahil yung pira na ginamit diyan sa pinamigay na relief goods galing po sa taxpayers money. Lahat po tayo may ambag dyan, sabi ni Mayor Patrick Karamat. So,
ang ginagawa nila yung talagang tulong, wala pong halong politika. Walang, actually sabi niya, tulong na lahat naman apektado eh. Oo. Pero yung talagang 100% na nalubog, Yun yung talagang inuna. Binigyan din natin ng 100% na ayuda. Oo. At saka yun talagang pinaprioritize ng local government units ng Kalasyaw, yung talagang lubog sa baha ng mga residente. Kasi sa isang barangay kasi may mga lubog sa baha, may hindi yung naman 80%, yung 60%, pero sabi naman ni Mayor Patrick, pag nabigyan naman na yung mga lubog, sinusunod naman kaagad yung mga hindi ganong napektuhan. Hindi ganong naapektuhan, pero affected pa rin sila dahil Correct. hindi naman sila makapaghanap buhay. Hindi naman sila makalabas. Katon lahat naman apektado. Inuuna lang talaga yung mga nawasak yung bahay, yung nawala mga ng nasa bahay. evacuation center, yung mga yan. Hanggang ngayon. Sabi niya na, di ba si Sari Pilipino mat, natalusan da mo, so kipapasa na kaparade. Correct. Gano akinat na iday priority raraman, siyempre, ikaw ba naman gusto mo mawasak yung bahay? Ay, hindi Wala kang tutuluyan, nasa evacuation center ka. Correct. Kaya Ato ni raramay aga-ades siyang so abong daat, pero asali naman adanom, natalusan datan kwanto. kaya nga yung mga netizens natin na talagang pinuri ang yung mga opisyalis ng Kalasyaw dahil sa agarang pagresponde sa sakuna at yung tulong na binibigay ay talagang pantay-pantay pantay-pantay ang pagmamahal po ng ating mga opisyalis ng Kalasyaw, headed by Mayor Patrick Agustin Karamat, si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, mga miyembro na Sangguniang Bayan. May kanya-kanya pala silang task. Correct. Pag nakita nyo sa isang lugar, si Mayor kasama 2 konsihal, sa ibang barangay Iba naman. Ibang grupo naman. Kaya hati-hati sila. Para daw sa mas mabilis na yung pagbigay ng pagresponde at pagbigay ng mga ayuda. At nagpapasalamat si Mayor Patrick Agustin Karamat sa mga tumulong din na mga private individuals dahil may mga tumulong, nagbigay ng mga relief din yan po ay talagang pinasalamatan ni Mayor Patrick Agustin Karamat at nakita niya na dyan sa bayan ng Kalasyaw ay talaga nagkakaisa tungo sa pagtulong sa mga nasalanta ng bagyo, nasalanta ng pagbaha dyan sa bayan ng Kalasyaw. First time na nangyari na hanggang poblasyon po ay Kasabi danom. may danom. Kanya na grabe. kaya grabe si Kuanan Mayor Patrick Lanti ay opener at saray taga Kalasyaw so agawa kanyan nepagya aron tayo so kalikasan. Kailangan nating mahalin ang ating kalikasan. Ito yung mga text, basahin lang natin. Si Kuanan Andre Basa Aranja. Iba rin si Mayor, tahimik lang nagtatrabaho, laging nakatutok siya sa serbisyo para sa taong bayan ng Kalasyaw. Nasalubong namin siya ng hating gabi. Yan. Galing si Mayor ng complex, kinumusta pala ang mga evacuees. Maraming salamat, Mayor. Kanto. May walahi, sutil jaay. Pwede na bang lumipat ng municipality? Tara na sa Kalasyaw. Si Neil Baniked, thank you po, Mayor. Job well done. Ito na po ang pangako niya. Taong bayan naman, salamat po sa ating alkalde. Ayan, Reynaldo Pidlawan, Abrehal Jr. Iba talaga mayor namin, talino at husay. San ka saan ka kulian kwanto? Saan ka kulian, tama nga sila. Umpisa na ng pagbabago, walang bahid politika, pero ni dumadima ka, Mayor. Kuan. Ayan. Tadakal niya, sukin. Kaya nga, dyan text dyan, ipapasabi tayo, salamat na sa panangaro. So, dyan yung mararamdaman yung tunay na pagmamahal ng mga opisyalis na hinalal ninyo noong nakarang eleksyon na yun po ay kailang sinusuklihan
ng magandang serbisyo dahil po yun po yung binigay ninyong mandato sa kanila na kailang tinanggap at yung kailang yung mandato na yan ay yung panilbihan ang taong bayan. Pagsilbihan. Pagsilbihan ng taong bayan lalo dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Ngayong araw mag-umpisa sila itong umaga na naman na Meron na naman silang relief operations. Oo, relief operation. Oo, ang balita ko dyan sa may Talibao. Oo. Kasi kahapon nakita natin yung barangay yan nakita natin yung kahapon yung hapon na mga alas 4:30 yata doon sa may Barangay Gabon. At maayos yung kailang distribution. Maayos. At may kini, yan yung bunga nung kanilang ticket stub. At para pagdating sa location, ay first talagang come, first serve. Diba? Unang-una, first come, first serve. Ayan. Pagdating mo dun sa may location, automatic nakapila ka na. Oo. Diba? Merong mga barangay officials, nakita natin, nagdamamando ng traffic yung tanod, mga tanod, at mauksoy sa panag-iter, i-download na lamay relief goods, matintinunos kasi exchange sila labat Correct. Itarda may ticket, itarda may box. On. Ma-plus. Ma-plus. So, kaya na may panangitar na sa relief. Liwan sa may manggugum may talagang mabayag kasi wala ra may akala la unsalat lang misakoy. Pero ditan mauksoy mauksoy. Talagang ditan mo na ning sumauksoy panag-ulay, mauksoy serbisyo. Dyan sa pangiwanwan leadership ng Mayor Patrick Agustin Karamat. Ayan, kanyan sabi nga paano ka mapapagod magserbisyo? Yan ang ating sinumpaan. Nandiyan sila lahat, pati mga buwan ng ating panunungkulan. Ay wala lay challenges ya tampol. Kanyan dita mo na ning talaga no makulitay leader mo. Wadtang matiaraman so department heads talaga na tutulong aramay na barangay officials at aramay staff marami staff na Mayor Patrick Karamat wadtan mat da munisipyo siguro dumada marami walang pasok kahapon nandun pa rin sila nakaantabay pa rin si Ma'am Marmi Ma'am Marmi, si Sir Carlo, nakita ko rin si Sir Ryan. Si Sergeant Esteves. Si Sergeant Esteves. Niraramay arom ni Raya kakaiba ng mayor. Kaya talagang no inarsukulaan ng mayor. Siyempre, waman matirat. Kakaiba dan na malante. So, tropa. Talagang tinupatang kura mo talagang di mamatira munisipyo. Second dalante, sir. Nan Martes kami ni Unuugip dya. Kami la naarap so sumpet rarami gamit mi ipapaalam nila pero simumpet ira karuman alas 7 na actually ng gabi nung sila ay umuwi sa kanilang mga bahay pero at this early mapreparar lamat para sa distribution. Watamat so kabiyangan nakapulisan headed by Police Colonel Ferdinand Lopez sa hipi na Kalasyaw. Si katoy kinmat kaibamat unliliber sa MDR si Sir Ed Villacorta. Talagan kintan 24 hours iaratan untan tumat sa DSWD. Wadta nira arami amin niya department heads wadta nira talagan mitutulungan ng kakasakoy tapian untan at naiiter sudugan serbisyo at saray taga at bale na Kalasyaw. Good morning adakinan Paolo M. De La Cruz. Ayan karuman ni may State of the Nation address ng presidente. Suna kumapat la. Suna tuya
at dakil so mantatalaran at sa may barangay an iski iluksyon. No. Dahil palapag to kasi. Gapo eh. Ang gapo anong nang kun kini kanyan na piano tuloy so barangay sa December aning nang yaw si kayo ron barangay official para Dugati ka mo, may sumantatalaran. Bilan to eh. kanyan na kana Talagang exciting. exciting lara may bagat aya may kini aya may final judgment kunda sa Pero nago hindi pala. hindi manaya Hindi manaya, agdain announce. pero ang gano agtuin niya announce ay nakaukulan niya si kayo rin barangay official at akapre para kayo. Si kayo rin barangay official at talaga ni paningning yo si kayo at kimimoy ang gano si kayo at balo-balo ya barangay kapitan, barangay kagawad bilang at sa kayo barangay at 2 taon labat ni Spansi Serbio ay dapat aning ningla nasaray ka ken kabarangayan nyo so satay markep ya ginawayod barangay tapi untan at wala mo't so sa may pansukli at sara manso pangibutos dad si kayo tano unsa bitay eleksyon ag kila mapaga ag kayo lang napapagaan at walay ranti so may ni parong talyod si kara ya agawaan nyo ed loob na 2 taon. Minsan kinumpaga kayo eh. Lante. Ng trabaho kay Mata. Correct. Diba? Kanya na. Papaga. No, Nothing worry kanda. Nakaukulan at naningning damot itay marakap yaran serbisyo yung. Wala man sa eleksyon o hangga po, kung kikimi kayo, kung tutulong kayo, tani itaryo sa dugan serbisyo. Good morning kay Congressman Attorney Mauricio Dumugan. Ayan. May interview sana natin ngayon via phone patch. Pero tulog pa? Mukhang, kaya pagod daw baka bukas. Dahil nandun siya. Nandun kahapon sa Suna para malaman din natin kung ano po ang mga una niyang hakbang na gagawin sa Kongreso dahil nagumpisa na ang kailang session kahapon dyan sa Congress at siyempre kung anong po ang masasabi niya sa mga pahayag ng ating Pangulong Marcos may live kan mambantay. Si Congressman Dumugan kalan up ba ni Kwan kasama sa partido si presidente? Hindi, siya independent siya independent. Independent. Pero wala naman sa kanya yung partido. Oo. Kung nanalo na, siyempre, administrasyon, nila, saan mansilbi sa taga Baguio City. Okay, ayan. At sana malaman din natin kung anong sitwasyon yan sa Baguio kasi may mga landslide na nangyari dyan, sa Baguio City. Ano yung mga part na grabe, Benguet yun Oo, ayan. Yung isa sa may Cannon Road. Cannon Road, ayan. Si Don Ramon Bautista, Senior. Good morning. Sir Ramon, baka pwedeng mag-request ng Ano yun? ng gamot. Yung doxycycline at tayo ay mamahagi rin dito sa mga listener natin na nangangailangan ng mga gamot tulad ng doxycycline. Importante yan lalo diyan sa bayan ng Kalasyaw na baha para protection yan pag sila lumusong sa baha hindi sila. Okay daw. Sige daan natin mamaya po dadaanan po natin yung gamot. Yung mga gusto pong magkaroon ng gamot mamamahagi po kami courtesy of Region 1 Medical Center. Kausap na po natin si Sir Ramon Bautista. At siyempre, nandyan din po the good director, si Dr. Joseph Roland Mejia. Maraming salamat po at mamahagi po tayo ng doxycycline. Ayan, si Susana Bungar Bustamante, good morning. Juliet Agbayani ng Pugaro, Dagupan City. Ayan. Action agad si Sir Ramon Bautista. Siyempre.
isa ring public servant yan eh. Magmula noon hanggang ngayon eh. Dati po siyang board member at nag-vice mayor po ng bayan ng Manawag. Ayan. O, ganoon din yung kanyang anak ha. Ano yan? Long-term councilor din yan. Ayan. Oho. Si Nag-graduate Ramon din yan, Bautista councilor. Jr. Ayan. Si Councilor Junjun. Ayan. Oho. Good morning po sa inyo. Magandang umaga po at thank you in advance Sir Ramon Bautista Ayan. ng Region 1 Medical Center. Thank you po. Si Lisa Sim ng Dasol. Good morning po sa inyo. Ayan, good morning sa lahat ng mga nakikinig. Diyan po sa may Kalasyaw, although na binaha sila, marami tayong mga taga-subaybay sa Facebook Live saka nakikinig sa kaya ng mga radyo. Si Esther Ramos ng Barangay Mangkop. Good morning. Si Teresita Biala ng Barangay Gabun. Good morning. Si Evangeline Alonso Agustin Untalan ng Barangay Bunlag, Kalasyaw, good morning. Si Kagawad, Regan Kilaton, Kagawad Dio Quinto Peralta. Sa may Bunlag. Si Kapitan Saldi Bauson, good kumusta morning. Tani, medyo mahirap so undalan ditan nan sa nanimbo na giran agaw ta agnadalanan so mangkop ano may Bunlag. Ang gaman sa may Jad Santa Barbara, agnadalan may Kindiman. May barangay Sapang. Pero okay mala, passable mala. Okay. Unong at Sara Ramay nanunong tayo post na Saray kabaloyan tayo. Pero si Kapitan Saldi Bauson at kini, wadta nakaprepare na itan ha. Ang tulong niya na itan. Itan la unogi pa barangay Holmot itan ta walking distance labat. So doon barangay hol. Nga noon to na oras at nabangon datan eh. Gano paglilabi. Ang gano paglilabi. Talaga nung kikimitan. Okay, ang pala maladlaong yung oras tayo da programa na maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Kanyan si Kamet pansamantala na mapatahan tanong Paul na nabuwas sa kantabayo da sa yung programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtariling ko rati magtipangasinan Dennis Muharis. Kay bambat dita na technical control si Engineer Dennis Palaganas. Jalabat at DWGE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan, Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan, Pangasinan. Ang puta-putang Iran Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero,